Hi, nagtutupi ako. Makulan.
Hello. Naulan. Nagtutupi ako. Dami kong nilagpan. Dami ko rin tupiin. Hello. Pasay. Diba? Hello. JS. Alanganin yung phone ko. Alanganin. Ah, si Lynn. Bad. Okay. Thank you. Wala yung mukha. Puro yan labas. Na. Anong oras na? 10.
Pahiga ba? Ewan ko. Nakahiga yung phone. Kasi kahapon, nung nag-live ako, patayo. Nung nakita ko kanino, mali yata. Ngayon, tinry kong pahiga. Ano yun? Nakaslide. Kung nagmamasteral pa ako. Tingnan ko yung result. Paano ba dapat itayo? Itatayo ko ka. Ganyan. Ayan, mahangin. Okay na? Wala kayong makikita, ulan. Ganyan. Okay, thank you. Tapat nga sa akin. Habang nagtutupi ako, wait. Ay. Nagtutupi ako. May makita naman kayong tao. Wala na kayong tumambay dyan. Inip. Anong sinasabi? Anong mata? Hindi ko alam mata. Dito ako naliligo.
yung type ko. Sige. Work ako. Pinamili ng amo ko sa Taiwan. Dami. Dami-daming planchahin. Chat ng aking amo. Hingi ng breakfast.
Madam. Dumi ng breakfast yun. Dito naman tayo siya. $49. Kunti na lang. 49. 11 minutes.
Imbis na kahapon ko kasi ito dapat gawin, hindi natuyo. Pinatay. Tayo yung hindi pa kaliyan. Sana tapos to. Minutes. Ay. 7 na lang.
Linis mo nga. One hour na. Bye-bye. Thank you. Ito lang, sampay ito. Bye. Ano ba? Patayin ulit. Ayun.